Alright, what's up? It's me, your new homie, Tito Bry. And this will be my first video. And ang content ko lang ay ma-share ang tipid recipe sa inyo. And ang kagay din gawing business. Kaya, let's go! Kaya yun, pagdating araw na. Kaya samahan nyo na ako sa palengke ngayon. Pero teka lang, wait, parang may nagde-date dito ah. Sana all. Biro lang. Anyways, balik na tayo dito. Hanap na tayo ng party na magpapalagay natin. Wait, sabaw muna tayo mga kuys. Kaya yun, nakapasok na tayo sa palengke. Tara na't mamili na tayo. Samahan nyo na ako. Let's go! Masay ko lang. O ka ng chapsoy. Tapos pila. Isa po. Parehara, oh. Oh, parehara. Itag di makahiwa lang doon. Ayun na nga mga tao, nakabili na tayo. Tsaka una, yung kailangan natin, sibuyas. At tsaka syempre, kailangan din natin yung kamatis. At tsaka lagyan natin ng kaunting luya. Pampalasa lang. Tsaka gamot na din sa ubo. Kaya okay, simulan na natin. Kaya ayun na nga, yung lulutuin natin ngayon is sinabawang imbaw. Kaya maghihiwa na tayo ng sibuyas. Babalatan lang natin at pagkatapos nun, isusunod na natin yung ibang sangkap, yung kamatis at saka luya natin. Ayun na nga mga kuys, nagbabalat na ako dyan. Tsaka yung sinabawang imbaw, medyo nakamura tayo dito. Kasi nga, less than 200 lang yung gasto ko. Bali, 130 yung imbaw or yung shell. Tsaka yung sibuyas, tsaka kamatis at saka luya, nasa mga 30 to 40 pesos lang naman din. Kaya laban na, panalo na yan sa ganyang budget. At saka 5 naman din kami kakain, kaya saktong-sakto na yan. At alam niyo mga kuys, kahit sobrang tipid namin dyan, o kahit sobrang konti lang yung sahog na nilagay namin, hindi namin tinipid yung mga pangpalasa. Kaya dinamihan ko talaga yung asin at saka paminta. Kaya ayun, sobrang alat ng luto ko. At syempre, nagsilakihan na kasi kami dito sa bahay. Kaya dadamihan ko talaga yung asin para sobrang konti lang yung makain namin. Dada, biro lang lahat yun ha. Sisiguraduhin natin mga kuys na magiging masarap tong luto natin. Tsaka ito na pala yung nabili ko kaninang imbaw. Kaya sobrang sarap niyan pag sasabawan. Kaya ito na, mag-iinit na tayo ng mantika. Papainitin lang natin ito ng ilang segundo. At saka yung apoy, hindi naman ganun kalakasan. Yung sobrang ano lang, sakto lang, chill-chill lang tayo magluluto dito. At kung nafe-feel nyo na medyo okay na or mainit na, pwede nating ilagay yung mga niniwa nating mga sibuyas, kamatis, tsaka luya. At pagkatapos nun, hinihintay na natin siguro mga 7 to 10 seconds. At pagkatapos nun, kaya maglalagay na tayo ng tubig. At saka papakuluan lang natin ang ating imbaw. Kaya, sige, tara na! Kaya ito, pwede na natin itong i-mix-mix. Tapos, maglalagay tayo ng 2 bowl of water. Water, oh! Tsaka, sobrang dali lang talaga lutuin itong imbaw. Siguro pag kumulo na, maya-maya, pwede na yan. Angeline, fast forward mo na! Kaya ayun, dahan-dahan na sa paglagay at saka maya-maya, imimix-mix natin yan para sabihin lang na may ginawa tayo. Pakitang tao lang. Wala lang talaga ako sa magawa sa buhay. Kaya ayun, nag-video lang. Kaya ito, kumukulo-kulo na yung sabaw namin. Pampalasa natin. Siyempre, asin at saka paminta lang. At pagkatapos niyan, titikman natin at lalasahan kung pwede na. Mix natin ulit, pakitang tao ulit. Para may masabi lang talaga no? Tsaka yan, maya-maya maluluto na to, pwede na yan. Pero alam nyo, habang nagluluto, naisip ko parang ang sarap naman kasi talagang mag-ihaw ng pusit habang may mainit na sabaw.
Eh wala lang, may nakita ko kaninang nag-iihaw ng puset, seloso ako, kaya ginaya ko. Kaya pagkatapos nito, magtitimpla tayo ng puset at mag-iihaw din tayo para masarap yung Sunday natin. Kain na! At kitang-kita nyo naman, pwede na yan. Mag-iihaw na tayo ng puset. At saka ito na yung pusit ko, lalagyan at titimplahan lang natin yan ng sibuyas at saka bawang sa loob para lasang-lasa ang ating puset. At saka sa labas at saka sa loob, lalagyan din natin yan ng oyster sauce at saka toyo para talagang maging malasa yung pusit natin at saktong-sakto sa niluto nating sabaw na imbaw kanina. Kaya ayun, dinamihan na natin yung mga sahog sa loob, yung mga palaman para busog na busog yung pusit natin bago natin iihaw. At saka syempre, para busog na busog din tayo. Actually, mag-asawa yung dalawa na yan eh. Nahuli yan sa dagat, nagde-date. Iyon, hindi nila nahalata na may paparating ng mangingisda, kaya nahuli sila. Biro lang. Wala lang talaga ako masabi eh. Ganito pala kahirap gumawa ng video. Tsaka, syempre, pampalasa na lang din, lagyan natin ng magic sarap para medyo na din, maging mas masarap. At ayun na nga, papahiran na natin ng lotion na, yung toyo, loob at labas, at saka yung oyster para mas maging masarap siya. At habang nagtitimpla ako dyan, nagpapainit na ng uling sa labas yung mga bata natin dyan. Kaya matik yan, maya luto na to. At dyan po, nimimix ko na talaga lahat-lahat yung mga sahog na nilagay natin. Yung mga pampalasa, yung mga sahog, at saka nilalagay ko na din sa loob para talagang masarap siya inside and out. Sabi nga nila, di ba? Tsaka, yun nga, naawa din ako dito sa mag-asawang pusit, pero mas maawa ko sa mga bata dito kung wala kami makain. Kaya talaga, tara na, kainin na natin sila. Ihawin na natin. Kaya yun, matik na yung mga bata dito. May tuling na nakahanda. Nakain na natin sa pwesto. Pahigain na natin yung babae. At pagkatapos, sisunod na natin yung lalaki. Yun, nalagay na natin yung lalaki. Talagang sweet na sweet talaga sila kahit hanggang uli. Eat us. Parang kasal lang no? Yung yung sinasabi sa kasal? Till death eat us. Wala talaga masabi. At saka matik yung mga bata, walang iya. Sabi ko, bantayan, nasunog na tuloy. Pero masarap pa din yan, tinikman namin yan eh. Kaya, ayun, muntik nga siyang nasunog. Muntik lang ha. Papahidan na natin yung yung pinagtimplahan natin sa kanila. Papahid-pahid lang natin yan. Massage, para hindi sila masyadong ganun ka-stress sa kanilang buhay. Kaya ayun, malapit na yan. At mga quiz, share ko lang pala sa inyo. Sa susunod na video, share ko kung paano namin ginagawa yung binibenta namin lumpia para makatulong na din sa inyo kung paano kumita ng paunti-unti. Ayun tingnan nyo naman yan. Talagang umuusok-usok pa. Sobrang solid at sobrang sarap niyan mga quiz. Samahan pa natin yung niluto at inihaw natin pusit na sobrang sarap din kahit nasunog. Kaya ewan ko lang kung makakapalag pa yung kanin sa atin mamaya. Talagang ubos na ubos yan sa amin. Tsaka tingnan nyo, parang sunog. At mga quiz, pahabol ko lang suporta at follow naman din po ako sa TikTok at saka Facebook page natin. At saka syempre dito din sa YouTube channel natin. At sa first 1 to 100 followers or subscribers natin sa TikTok, Facebook at saka sa YouTube ay pipili tayo ng 5 bibigyan natin ng ating mga t-shirt na may sobrang sulit at saka sobrang power na mga design. Tsaka yun nga, thank you ulit. Salamat mga guys sa panonood and sana supportahan niyo pa po ako sa mga susunod na feed sa tipid tips natin. Once again, Tito Bri pala ulit po. Bye-bye! Sama-sama tayo sa susunod na video. Thank you!